subscribe ka namin. Vlog. Hey. Vlog ka rin, kaya mo Nawala lang yung ano ko.
Ay, huwi na lang tayo. Ayoko na sa aray, wala ako. Pinapapunta ko na sa ay, hindi na sa Pop, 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 pop. La, nakakaya. Ito pinaulit at laking paa. Ayun na. Sabi ni Roel. Thirty-one seconds ang nangyari, 31 seconds. Shot clock natin 14. Foul, nabi na. 29 seconds, 29 seconds. Si number 9. Pensa daw, Rai. Good, good, good. Time to shoot. Oh, manag ko sa amin. Yan na, gusto ko. Pablay. Ako ni Reden. Reden. Tinira ng dos. Ay, sayang naman. Basta na nga maririnig. Uy, grabe. Uy, grabe. Uy, grabe. Talaga mga talasunod. Bakit talasunod? Prinsesa lang. Abdul. Kamayan. Kamayan na. Mitsuri. Kipebe. That's where again. Okay na yan. Dagdagan mo na. Ayaw mo? Sama tayo?
Saan mamamigyan? Ako may character dito. Daw na siya mag-cross dito yan. Sinabalik ka na sasakalan. Di pa. Slime mo! Mahala ka na ako din mo silang dalawa. Ayaw ka, saan na tayo pupunta?
nun. Wala kang ganito. Hindi ka naging bata. Hindi ka naging bata kung hindi. Wala kang maraming sila. Pero ako, hindi ka naging bata. So, bata kami. Vlogger kaya? Hello! Anong kung paano mo kuya? Vlogger kaya? Pau. Yeah. Mga sinasabi ko kapag naranasan ba Sige, pasok. hindi mo pa alam sino kalaban mo. Baka kung sarili kinalaban, hindi kayo mag-uugi. Tao. Ganun na makatuloy. Ganda ya! Tama na yan. Paano kita ng I love you, love you. Anong pera? Kahit sino ang isda, ba't di na
Banda ka kung wala mo naman ginagawa mo. Ay, look, may cellphone mo na. Yung pangalan niya ata. Ito po ko yan. Kuya. Shoutout na kayo. Shoutout! Shout-out! Siguro yung vlog niya. Subscribe ka namin! Pabicture kayo, picture ako kayo, bilis. Tara! Sabi ko pa sa eksena, ha? Panoorin yan. Online. Marketplace. Sana dyan. Sayang kuya ngayon. Sana na may upload niya. Ayan, bigyan mo kami. Hindi kami niya ng luwas. Hey, what's up, mga Breezy! Ay, go na, guys! Naku! Naya, pipicture ako pa kayo eh. Yan, hindi ka din. Ako. Naya. Ay na! Thank you po! Salamat yan. Boy! Ay, sige.
Kuya, kasi yan ang kuya. Ibu kasi yun. John ka kasi, tumasakot ko yung John eh. Wow! Yeah! Ay, nandun ko. Walang kayo na. Tawid ka na. Hala! Balutin mo lang po, kaltas mo na lang yan doon sa abra. Hello, welcome to my... Magkano po yan? Hello. Wait lang yan. Binibigyan kayo ng taktay. Iyan ang pangalan ng channel sa'yo.
Ha? Baka hindi yung totoo ha? Wala nga yung liban. Uy! Saan kita? Kaan. Nanda. Sa YouTube lang kuya. Subscribe nyo na! Ako lumilipat ulo. Sarap na tulan eh. Hindi ka lang makapasal eh. Matanto ka pa. Sabi ko. Nalagyan na. Saan pa siya? Wait, second mo. Yung dalawa Carla. 1.5. Orlindo, sama ko Orlindo. Orlindo JR. Ay na, pingas. Binigay ka 5 na piso shot. Pink lang pala, pati ako napipeke. Kadagan. Oh, pink. Partial shoot. Pasabit. Lay. Shoutout sa'yo, kuya, vlogger. Shoutout, subscribe kayo kay kuya. Malapit na vlogger yan. Wala na kaya si kuya eh. Rakim. Rakum.
Iyan! Oh, iyan! Iyan! Oh, di ba? Sabi ko na next yun. Sorry sa akin! Ay, vlog! Ay, vlog! Oh my God! Bumalik yan! Ay, hindi! Away! Kaya, uwi na! Shoutout siya, shoutout. Oo nga daw. Shoutout. Ang yan niya, ang vlog yan. Ano yan siya? Kaya channel ko yan. Tawag siya nga. Nalunis ka na lang kayo. Kung kayo kampo ka na lang maganda na lang. Kanta na lang. Hello? What is that? Tanungin mo. Hello? Mag-vlog ka na dali. Ayun. Hello? Ay! Hi guys. Imay na na ba ako? Vaya selfie tabi. Gabi. Sarap, diba? Diba?